Creamy white. Creamy white ayun po, saka nag-aala. Nagraya. Wala man lang. 16. $84. Thank you. Ay, skirt pa. Anong kulay? Pa yung kulay puti yung skirt penny. Walang puti. Dilaw at green lang. Green pa, green. Ayun, yan. Fresh and green. Thank you. Ano? Kalamansi nga pa. Ilan? Isang isa lang. $26. Plus 9. $35. Plastic ko? Ha? Isang gin at saka isang ice lemon. Hindi kasya. 75 plus 23. 28. Ta. Thank you. Ta. Kala ko na wala ka na. Lakas niyan. Thank you. Uy, sobra-sobra man yung bayad. Thank you. Isa? Ito po. Baka gumulong. Sobra. Thank you. Thank you. Cheese. Presso. Ha? Hello, Grace. Wala. Wala naman dito. Sukal tayo, kumuha ka muna. Walang ibibili siyang kilos mo? Ayun, meron na siyang name tag. Magkano yung pagwalda dyan? Wala, hindi naman yun sa ano lang. 55 plus 16 plus... Magpa ka na lang yung tag. Hindi. Ah! So, thank you. Bubble juice? Ano, dos isa, tres, dalawa, apat, lima. Ilan? 5 pesos. 5? Bubble juice. Top. 25. 27. Anong kulay? May dos ka? Ah, sige, dito na. Thank you. One, two, three, four, five. 1, 2, 3, 4, 430, 432, 32, 1, 2, 3, 400. Thank you. Isang kilo? Opo. Thank you. Ay, tulad sukli pa. Ikaw pala. Thank you. Sige, bawat pindot. Anong kulay, kuya? Ay, plastic natin? Saan? Thank you. 25. Sigarilyo, anong sigarilyo po?
Anong cheese? Yung pula. Marlboro Red? Ilan? Ano yun? Melbourne. Melbourne. Marlboro. May iba pa. Caramel. Marlboro Black Lights Blue. Red Horse na lang? Yung... Pero yung captain. Eh wala. Red Horse na lang. Clear ng 75. Camel. Siguro. Ano yung camel? 7. Ano yung camel? 7 po isa. Ano yung... Ano? 42. Thank you. Tig-isa. Then, plus 10. Plus 500. $390. 90, 1, 2, 300. Thank you.